Ang daming pakulo ng Colgate, oh. Ayan, may charcoal. May salt. Ito talaga hindi ko matanggap. Kasi maninilaw yung ngipin mo na talaga nito. Turmeric. Mastig, diba? Turmeric. Kakaiba to, ah. Ngayon ko na nakakita. Ngayon lang ako nakalabas ng bahay. Ito pa pala, Himalayan salt. Ito okay lang yung mga salt. Pero turmeric talaga, hindi ko maintindihan yun. Turmeric, tsaka ano, tsaka uling, charcoal. Ang daming pakulo eh.
dito natin makikita na madilim pala rito. Tayo po ay nag-explore ng mga madidilim at mga minumultong mga lugar. Dito tayo sa mga abandoned na mga bahay na walang ilaw pero may ventilador. Umaandar ang ventilador. Tinitingnan po natin ang mga madidilim na mga hagdanan, pababa po ng hagdanan dito. Yan po ang mga dinadaanan ng mga multo, dinadaanan ng mga maligno. Ayan, dito tayo ngayon, kung saan tayo umaabot. It's a prank! Walang intention. Nagta-testing lang tayo ng Nagta-testing lang nagulat na yung iba dyan.